Samantala, sa ating good news, kakayahang pansining lilinangin po sa hatid na art workshop ng LGU Dagupan. Para sa good news, kasama natin Idol Vico Cancionero. Bubuksan para sa mga young artists ng Dagupan City ang isang art workshop ngayong darating na June 12, 2025. Layo nitong linangin ang kakayahan ng mga batang Dagupenyos na may hilig, interes at galing sa malikhaing espeto. Ilulunsad ang naturang aktibidad sa Teen Center na matatagpuan sa Barangay Poblacion Oeste, kung saan magkakaroon ng 2 batch ang mga kalahok. Para sa unang batch, magsisimula ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11. Habang sa ikalawang batch naman ay mula alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. Makakasama ang ilang mga talentadong artist sa lungsod na silang tutulong sa paghubog ng mga next generation artists ng Dagupan City. Bukas naman ang art workshop sa lahat ng elementary students ng syudad. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.